Magandang umaga po sa inyong lahat, sa lahat ng nanonood sa atin, sa ating social media platform. Ganyan din para sa mga kapatid natin na nasa ibang bansa, lalo na mga manggagawa, atin silang inaalala sa misang ito, ang mga may sakit at ang mga may problema. Sinasama natin sila sa ating intensyon sa misa. Meron isang bata na pinangalanan ng kanyang nanay na 3D Ikatlo. sa batang ito, lahat ng damit niya may nakasulat na third. Ikatlo. Sapatos niya, may design, third ang nakasulat. Medyas niya, nakasulat, third. Ang kanyang t-shirt, ang kanyang pantalon, ang kanyang bulsa, may nakasulat na third. Maging ang kanyang wallet, nakasulat sa wallet niya, ikatlo. Third. Ang pangalan niya ay Thirdy. Hindi Thirdy. Thirdy. Ang pangalan niya. Sa so, tumbatang maliit na to, kahit maglalaro siya, ang bola niya, may nakadrawing na third. Ang lahat ng laruan niya, may nakalagay na pangalan niya, nakasulat third. Lahat ang kwarto niya nakadesign, may nakasulat na third. At hanggang nag-aaral ang bata, ang kanyang mga no notebook, libro, lahat ng gamit, nakalagay, TURDY. Ang kanyang laker, nakasulat, TURDY. Ang kanyang bag, nakasulat, TURDY. Tinawag siya ng teacher niya, first day of the class. And he was asked, What's your name? Is it true that your name is TURDY? Sabi naman ng batang paslit, Opo, ang pangalan ko po ay third, eh. ikatlo. Eh bakit ka may pangalan third, eh? but hindi first, but hindi second? Bakit third ang pangalan mo? Bakit yan ang binigay ng nanay mo sa'yo? Tsaka lahat ng gamit mo, napansin ko, may nakaukit na at nakadesign na third. Bakit? Sumagot yung bata. Kasi po, sabi ng nanay ko, kaya raw niya ako pinangalanan thirdly para makintal sa isip ko na dapat thirdly ikatlo ako lagi sa lahat ng bagay. Ang una po lagi daw, sabi ng nanay ko, ayan Dios, kaya hindi niya ako pinangalanan firstly, kundi thirdly. Sabi rin ang nanay ko, tinuturuan niya ako. Kaya daw, hindi ako secondly, but thirdly, kasi ang ikalawa raw dapat kong iisipin ay ang kapwa ko. Huli lang po ang sarili ko raw, sabi ng nanay ko. Una, Diyos, ikalawa ang kapwa ko. At huling-huli ang sarili ko. Sabi ng guro, ang bata-bata mo pa, ang ganda naman ang tinuro sa iyo ng nanay mo. Dahil karamihan ang nanay ngayon, karamihan na hindi lahat. Ang turo ay laging mauna sa lahat ng bagay ang kanilang anak. At kung minsan tayo rin, gusto natin lagi tayong nauuna. Bakit pa nagkakagulo sa traffic? Dahil gusto, nauuna siya. Bakit nagkakagulo sa pila? Dahil gusto, nauunan siya. Tingnan niyo yung application natin. Tingnan niyo kung ano nakasulat. First name. Una. Laging una tayo. Lagi natin gustong nauuna tayo. Yung bata, tinuruan ng kanyang ina. Sabi ng teacher sa bata, Una ang Diyos. Ano ibig mong sabihin una ang Diyos? Sabi ng nanay ko po, sa lahat ng bagay magdadasal ako. Magsisimba paglinggo, magdarasal daw po. Kasi ang mga alaga naming hayop, hindi naman daw po yan nagdadasal. Kung nagdadasal man daw yan, di namin alam. Pero yung iba yung dasal nila sa dasal natin. Una ang Diyos sa lahat ng bagay, kaya dapat maging mabuti po ako. Kaya sabi ng nanay ko, mahalin ko raw sila magulang ko mahalin ko raw yung kapatid ko mahalin ko raw yung kapitbahay ko sabi nung teacher tama yun ang kapwa mo sa palagay mo thirdy sino pa ang kapwa mo tumahimik yung bata sabi po ng nanay ko kahit yung sa naming Marites na kapitbahay kapwa ko. Kahit yung lolo at lola kong laging nagagalit sa amin, kapwa ko raw po. Pati kaklasi ko, pati mga kaibigan ko, kapwa ko. Sabi ng teacher, napakagaling. Lagay natin ngayon sa ating buhay. per sa ibanghelyo natin, huwag niyong bigay sa aso, ang mga mahalagang gamit. Hindi alam gamitin ng aso ang libreta di bangko mo. At lalong hindi alam ng baboy ang halaga ng rilo o perlas mo. Ano ang punto ng Diyos? Dapat ang Diyos ang pinakamahalaga na higit sa lahat ng yaman na kung titignan mo walang halaga sa mga nilalang niya ang ugnayan natin sa Diyos ang pinakamahalaga. Hindi yan naiintindihan ng mga hayop. Tapagat sa kanila walang halaga ang pinahahalagahan nating kayamanan. Sa mga hayop walang halaga ang perlas natin, ang libreta di bangko natin, ang lahat ng meron tayo. Walang halaga yan sa hayop na nais alam ng Diyos sa atin na lahat ng bagay sa mundong ito walang halaga kumpara sa Kanya. Kaya siya yung kabanal-banalan. Siya yung banal na dapat nating mahalagahin. Ang pagsisimba natin, pag, pagkukumunyon natin, ang dapat pinakamahalaga. Kalawa, ano ang sabi ulit sa Ebanghelyo? The golden rule. Na siguro naman, kayo at ako, lumaki tayong itinuro sa atin ang magulang natin. At sana kayo rin mga magulang ngayon at lolo't at lola, tsuhin at tsahin, ay nagtuturo sa inyong mga anak, apo at pamangkin, na wag gagawin sa ibang tao ang ayaw nilang gawin sa sarili natin wag tayong gagawa na hindi masama. The golden rule. Kaya ano sabi ni Jesus? Ito ang kabuuan ng batas. Ito ang kabuuan ng mga turo ng propeta. Ano yung kabuuan? Ang paggawa ng mabuti sa kapwa. Second, sabi nga ng bata, first, ang Sabi ng bata ulit ni Thirdy, second, kapwa ko. Kaya hindi lang tayo magiging mabuti sa mabuti sa atin. Ang hamon sa atin ng Diyos, maging mabuti, maging sa mga masama sa atin, sapagat sila rin ay kapwa natin. Lahat tayo nagnanais na maluwag na buhay. Wala na halos salitang sakripisyo. Ayaw na natin ng sakripisyo. Sawang-sawa na tayo sa hirap. Dalang ang hirap nakikita natin parang parusa ng Diyos. Na nakalimutan natin ang hirap, sakripisyo ay paraan upang tayo lalong mapalapit sa Diyos. Ang karamdaman natin dapat nagpapalapit sa atin sa Diyos. Ang karukaan natin o kawalan natin naglalapit dapat satin sa atin sa pagsamo at pagdulog sa Diyos kaya humahanga ako. Alam nyo po, doon sa mga taong lumalakad ng paluhod, titignan natin, maring mahusgahan natin. Ano ba yan? Pare-pares naman tayong pakikinggan ng Diyos. Totoo yun. Pero nagpapakita sila ng sakripisyo. Katulad nyo mga magulang, nagsasakripisyo para sa mga anak. Tinawag tayo ng Diyos Lumapit sa kaniya sa hindi mad madaling paraan. Napakahirap kaya magpatawad. Di ba sinabi kayo last week? Ang hirap kayang gumawa ng mabuti sa walang nga sa iyo. Di ba sinabi kayo sa inyo? Pero yan ang hamon sa atin ng Diyos. Ang maging tapat ka sa taksil sa iyo, napakahirap nun. Pero yun ang tawag sa atin ng Diyos ang umunawa sa hindi nakakaunawa sa iyo. Napakahirap nun ang sirain ka ng mga naninira sa iyo at susuklian mo pa ng ngiti. Napakahirap nun. At baka sabihin nyo, plastic. Hindi, no? Hindi. Hindi plastic yun. Yun ang hamon sa atin ng Diyos na sumukli ng mabuti sa kabila ng tayo pinapakitaan ng pangit at hindi maganda. Hamon sa atin yun. Tulad ng sinabi ko sa inyo, hindi madali, hindi madaling magpakabait ko minsan. Tapagat habang nagpapakabait ka, naririto ang mga tukso at pagsubok. Habang nagpapakabuti ka, para ka bagang inaabuso pa. Pero alam nyo, mas mabuting abusuhin ka sa kabutihan mo kesa ikaw ang nang-aabuso sa kabutihan ng ibang tao. Di baling tayo ang lamangan. Huwag lang ikaw ang manlalamang. Kaya napakahirap, madaling sambitin, pero napakahirap sa isang buhay natin. Huwag niyo akalain, tulad na sabi ko last week sa inyo, Dinadanas ko rin yan. Ang binabanggit ko rito'y inihingi ko sa poong Jesus Nazareno. Ano po ang sasabihin ko sa bayan mo? Pag yumuyo ko ako, bago ako dumating, umupo, nagtatanong ako sa Kanya, anong pag-ibig ang nais mong ibahagi ko sa bayan mo? Anong nais mong parating sa kanila? Unahin mo ang Diyos susunod na ang lahat 'yung sabi ng bata ni 30 First God, ano pangako ng Diyos? Seek thee first the kingdom of God. Hindi ka magkukulang. Siksik liglig ang umaapaw pa ang darating sa Kalawa, ano pangako ng Diyos? Love your enemies. Sino pa ano sabi pa ng Diyos? Sino mang anak na gumagalang sa katandaan ng kanyang magulang, ano sabi ng Diyos? Patatawarin ko ang kasalanan, pahahabain ko ang buhay, pagpapalain ko. Kaya kung susunod tayo sa kanya, makipot man, mahirap man, pero marami tayong pagpapalang tatanggapin. Hindi tayo kakapusin sa kabutihan. Alam nyo, minsan nahihirapan po ako magpatawad. Minsan nahihirapan ako magmahal. Minsan nahihirapan din ako umintindi. Dinadanas ko rin yan. Bilang kura paroko, minsan nahihirapan din ako sa parokya ko. Pero anong tinasabi ko lagi sa Diyos na tinuturo ko ngayon sa inyo? Pag hindi mo kayang magpatawad, humiling ka sa Diyos ng kanyang pagpapatawad na siyang gamitin mo sa kapwang mahirap patawarin. Paghirap akong magmahal, umihiram ako sa Diyos ng kanyang pagmamahal. Siyang gamitin mong pagmamahal sa kapwa mo. Humiram kayo, humingi kayo sa poong Yesus na sareno. Nahihirapan kang umintindi Humiram ka sa kanya, hingin mo ang pangunawanya niya at siyang gamitin mo sa mga taong mahirap unawain. 'Yun ang ginagawa ko po. Hindi ko sinasabing perpekto. Hindi ko sinasabing lagi madali. Napakahirap. Pero nanghihiram ako lagi sa kanya, maging nang lakas, maging nang sasabihin maging ng buhay ko na alam kong dagdag na lang. Lagi kong hinihingi sa kanya. Maging kagalingan ng mga taong may sakit, hinihingi ko sa kanya. At nagpapasalamat ako sa Diyos sa kabila ng pagiging makasalanan ko, sa kabila ng pagiging walang kwenta ko, pinakasangkapan pa rin niya ako para sa mga may karamdaman. Lumalakas dahil sa kaniya. Nananalig, dahil sa kaniya. Gusto ko lang kwento sa inyo. Uh, two weeks ago, meron akong pinuntahang may cancer, Stage 4. Hindi na tumatayo sa higaan. Nakahiga na lang. Dahil kilala niya ako, request ng kanyang pamilya, lagyan ko na ng santo Olio. Pinuntahan ko, ang dami namin, nagdasal kami. Sabi ko, lahat tayo magdasal. Lahat tayo magdasal. Tawagin natin ang awa ng mahal na poong Yesus na sareno. Bago pa ako umalis, tumayo na yung may sakit na hindi na nakatatayo at nakaraan, ano na siya? Naglalakad na. Nung nakaraan linggo, dito rin sa atin, nagsisimba, diyan nakaupo. Ooperahan operahan siya sa bato. Sabi ko, manalig ka lang. Sa poong Yesus na sareno. Manalig ka lang. Ano nangyari? Alas 4 nag-text siya. Umihi lumabas ang mga bato. Dahil walang imposible sa kanya. Amen ba? Manalig kayo at gumawa ng mabuti. Yan ang hamon sa atin ng Diyos. Kaya pakatandaan natin, sino ka? Ikaw si third Tandaan mo yan. Sino kayo? Uy. Third Ulitin nyo nga. Sino ka? Sino ang una? poong Yesus na sareno. E sino ikalawa? Kapwa. Ulitin ko sa inyo. Sino ka? Si 30. Una ang Diyos. Kalawa ang kapwa. At magsisikap maging mabuti. Tuloy-tuloy ang pagpapala. Amen.